Hola, amigas and amigos! Today ay isi-share ko ang isang quick and easy recipe, no-bake Fudgee Barr cake. 3 ingredients lang ito guys and super daling gawin. Perfect na perfect pang dessert. So, let's start! For the ingredients, we will need 5 pieces ng Fudgee Barr cake. Kung hindi available ang Fudgee Barr sa inyo guys, pwede kayong gumamit ng ibang brand. Then, 1 can condensed milk. Yung pinakamaliit lang yan guys. Pwede rin kayong gumamit ng kahit anong brand. And isang 250 ml all-purpose cream. First thing to do, tanggalin lang natin yung mga Fudgee Barr cake sa plastic. Tanggalin na rin natin yung mga papel sa base niya guys. Then, hatiin natin sa dalawa yung mga Fudgee Barr cake. Next step, ilagay natin yung all-purpose cream and yung condensed milk sa isang bowl. Then, haluin natin itong mabuti. Okay, haluin pa natin.
Then, ilagay na natin sa first layer ang ating Fudgee Barr. And sundan na rin natin sa second layer ng cream mixture. Yan guys, kapag may maliit pang spaces, pwede kayong mag-cut ng Fudgee Barr para mag-fit sa container nyo. Don't forget na maghugas at magsabon ng kamay. Mas maganda din guys kung yung mixture nyo ay naka-chill overnight or kahit yung all-purpose cream nyo lang para mas stick siya kapag nile-layer ninyo. Ulit-ulitin nyo lang yung process hanggang maubos yung inyong ingredients. And we're done! Ayan, pwede nyo na yan guys i-chill overnight or pwede nyo rin lagyan ng toppings, any toppings of your choice. Ako, bumili lang ako sa suking tindahan para meron akong mailagay na toppings para magmukha lang siyang colorful. Ayan na! Magugustuhan yan for sure ng mga bata guys. And para din sa mga dessert lovers like me, for sure magugustuhan yan. There, malambot pa yan kasi hindi pa siya na-chill. Pero pag nailagay nyo na yan sa ref guys, titigas din yan. Pwede nyo rin yan i-freeze, pero mga 4 hours lang guys kasi titigas yan pagka sobrang tagal. So there you have it guys. Don't forget to like and subscribe and see you on the next one. Thank you for watching.